Welcome guys to my channel. Nandito po tayo ngayon para mag-unbox ng isang router ng D-Link. Wireless EC1000 dual band cloud router. Guys, ito na po yung ating wireless EC1000 dual band cloud router ng D-Link, model DIR820L. At ito naman po yung default wifi name at saka password sticker. Meron po siyang dalawang LED sa harap. Ito naman po sa taas ay power at saka sa baba po ito po yung para sa LAN. Meron po siyang USB 2.0 port, storage device, WP is push button. Meron siyang 4 na LAN port, saka isang power button, saka power connector. At sa ilalim naman po ng ating router, dito po nakalagay yung ibang impormasyon ng ating router at saka yung reset button niya. Guys, ikabit lang po natin lahat ng mga cable ng ating router bago po tayo mag-configure sa ating computer. Ito guys, LAN cable, ikabit lang po natin sa ating LAN port ng ating router. Tapos yung power adapter niya ikabit natin sa power port ng ating router. Tapos huwag natin kalimutan i-switch on po tayo pupunta sa ating computer para mag-configure. Guys, nandito na po tayo sa ating desktop para mag-configure ng ating D-Link router. Ang una po natin gawin, pupunta lang po tayo sa ating startup menu. Type lang po natin yung CMD para malaman po natin yung default IP address ng ating router. Then under CMD, type lang po natin yung IP config. Ito na po guys yung ating IP address, yung default IP address ng ating router. Tapos papunta po tayo sa ating Google Chrome. Then i-type lang po natin yung IP address ng ating router, 192.168.0.1. Ito na guys, lumabas na po yung menu ng ating D-Link. Makikita po natin yung mga step by step configuration ng ating router. Yung una po natin gawin ay click lang po natin yung next. Tapos bago tayo mag-start ng configure, kailangan po natin i-connect ating internet port. I-connect po natin yung 1 sa ating router papunta naman po sa ating PLDT.
Ayan na guys, may ilaw na po. Dalawa na po yung ilaw ng ating router. Ibig sabihin nakakunig na po tayo sa ating 1 port. Pinutin lang po natin yung next. Tapos antayin lang natin ng ilang seconds. Ayan na guys, pwede na po natin palitan yung ating default Wi-Fi name. Wi-Fi password. Pinutin lang po natin yung next. Tapos lagay po tayo ng password ng ating router. Tapos i-check lang po natin yung authentication. Tapos pindutin natin yung next. Tapos dito naman po sa time settings, hindi na po natin kailangan galawin kasi wala namang Philippine time dito. Iwanan lang po natin sa default. Pindutin lang po natin yung next. Tapos ayan na guys, nakita na po natin yung ating mga bagong Wi-Fi name at saka Wi-Fi password. Tapos pindutin lang po natin yung next. Tapos antay lang natin mga ilang seconds. Skip lang po. Subukan lang po natin mag-speed test kung okay na po ba yung ating router. Nakakonect na po ba sa ating PLDT. Ayan na guys yung resulta ng ating speed test. Isang 35 sa ating PC at saka 39 sa ating Android phone. Pag nakalimutan naman po ninyo yung Wi-Fi name at saka password ng yung router, i-reset nyo lang po pindutin nyo lang po yung reset button ng yung router. Saka mag-automatic restart na po siya. Tapos babalik na po siya sa default setting ng yung router. Ayan lang guys, sana nagustuhan po niyo yung video ko. Huwag kalimutan mag-like and subscribe to my channel para may update ko po kayo sa susunod ko po ng mga video.